So hello guys, welcome to my YouTube channel. So meron tayo ditong i-repair na Fukuda. So 32 inches. So ang issue doon ito isa na walang power. So bago natin start o testingin, tapusin muna natin yung intro. So yun guys, test na natin. So isalpak natin. Ayan din. Ayan, wala siyang standby. So i-power on natin. Try natin. Yung palang pindutan nito, yun, sira na. So try natin on. Yun. So wala siyang power. So guys, i-pause ko muna para mabuksan natin, then mag voltage check tayo. So yun guys, nabuksan na natin. So check muna natin yung mga appearance ng capacitor. Baka meron dyan bloated na. So ito yung ating primary or yung hot section. So okay naman yung condition ng capacitor natin. Yan. So dito tayo sa driver section ng backlight. Dito tayo sa secondary. Okay naman yung ating capacitor. So yun guys, okay naman. So sukat tayo na voltage. So discharge muna natin itong filter cap. Kaya meron pa itong meron pa siyang karga. So discharge ko muna yan. So yun guys, na discharge na natin. So pakita ko lang. So yun, mababa na yan. So okay na yan. Pwede na tayo mag voltage check. So sarpa ko muna. Yan. So try ulit natin kung may supply itong filter cap. So yan, mayroon siya 300 So check natin kung mayroon secondary. So punta tayo dito sa sa diode. So meron siyang 29.6. So meron tayong output. Sabihin ko ang output natin ng 29.6 sa inverter yan. Sa backlight. Hanapin natin yung sa 12 volts. Ito. So yun, meron tayong 12.24. So yung ating 12 volts saka yung 29. So hanapin natin yung 5 volts kasi yung missing natin is standby. So hanapin natin yung sa standby niya. Okay. So wala tayong masukat na 12 volts. 12 volts na 5 volts. Wala.
So ito yung kanyang memory. Ayan. So tignan natin kung may pumasok dyan. So yun guys, wala tayong nasukat na voltage papuntang memory. So yan, panay beeping lang. So ipopost ko muna guys. Hanapin ko lang yung ano. Wala, meron tong shorted kasi nagbi-beeping lang yung kanyang memory. So guys, ipopost ko lang. So welcome back guys. So ito yung natin na trace na ano, SMD capacitor shorted. Ito yan. So check natin. Yan. So yan siya. So zero. Balik ka rin natin. So yun guys. So yun guys, madali nyo matatrace kung may shorted once na ano. Ito kasi sobrang init. Yan, yung SMD natin na transistor. Sobra siya kasi nag-iinit. Sabi meron siyang shortage sa supply. Kaya ano, tumataas yung kanyang ano, pirahe. So ito yung shortage. So tatanggalin ko muna yan. Then saka natin ano, check ulit. So yun guys, welcome back. So nawala na yung shorted niya. Okay na guys, ayun, natanggal ko na. Kaya hindi ko na matest, gawa ng kinain na ng ano, ng LED. So check natin dito sa ano, sa board. Double check natin kung may shorted pa. So ito yung pinagtanggalan natin. So yan. So yan. Yan yung kanyang reading. So wala na short. Medyo gumagalaw lang yung ating test probe. So yan. So yan ang reading niya. So okay na to. So try muna natin kung may ano, standby na. Bago natin palitan yung SMD na shorted. So selpak natin. Ano muna natin? Voltage check muna tayo. So ayan, ground. Tingnan natin yung 5 volts. Meron pala dito ano. Ayan o. Allocation 5 volts. Ayan. So yun. So meron na. So okay na to. Meron na tayong 5 volts. So check natin yung display ano. Standby. So yun, meron yung standby. May fully red na siya. So pause ko lang para matest natin ang ano. Then palitan ko na yung SMD shorted. Then balikan ko kayo. Then testing na natin ang final test. So yun guys, welcome back. Na-fix na natin. So yan, i-try na natin. Selpak. Ayan o, may standby light na. So
So, power on. So, yan. Power on na yan. So, yun guys. Okay na yan. So, hindi ko na lalagyan ng video. Kasi ano, maka-copyright tayo. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe. So, hit mo lang yung notification bell para updated ka sa aking mga video tutorial na parating. So, hanggang dito na lang guys. Salamat. So, God bless.